Bakit nga ba kambing at baka ang inalagaan namin bukod nga sa pag-aalaga ng mga manok na Shamu? Kumusta? Ngayong araw, samahan niyo kami ulit sa pagpapainom nga ng mga tubig dito sa aming mga alagang baka. Napakainit na nga talaga ng panahon kaya kailangan talaga na magbigay tayo ng tubig sa ating mga alagang baka at saka kambing. Naalala ko pa nga nung nakaraang taon ay nagkaroon nga ng El Nino sa atin at yun din yung mga panahon na talagang nahirapan kami sa aming mga baka. Kasi nga pangunahin nilang pagkain ay syempre ang mga damo. Kung walang ulan ay talaga naman ding napakahirap tumubo ng mga bagong damo para sa kanila. Napakarami pa naman namin dito na nag-aalaga ng baka kaya talagang hindi mo maaasahan itong area na to. Kasi nga kung ikaw ngayong araw, bukas or sa makalawa iba na naman ang maglalagay ng mga baka nila. Kaya naman talagang pinaghandaan namin itong aming mga second batch nga na pag-aalaga ng baka. Pero bago yun, bakit nga ba kambing at baka ang napili naming side hustle habang nagtatrabaho nga si partner? Bakit nga hindi na lang kami nag-alaga ng mga native na manok? Kasi nga medyo inline naman siya sa aming mga alagang Shamu. Story time muna, dati nga nakapag-alaga na kami ng native na mga manok. Bago pa nga yung mga Shamu na nakikita nyo sa aming mga videos ay nakapag-alaga na nga kami ng mga native chicken dati. Syempre, nasubukan na rin namin magbenta ng live chicken at ng dressed chicken na mga native. Pero yun nga, kinatagalan ay talagang nag-stop din kami sa native chicken kasi nakita naming malaki nga ang opportunity na hatid sa amin ng pagsashamu. Back in pandemic days, yun talaga yung pinaka-start ng pagsashamu namin. At the same time, sinamahan namin ng pag-YouTube. Yung simpleng pag-video lang namin or pag-vlog tapos pinupost namin sa internet ay nagbigay nga sa amin ng napakalaking market pagdating sa Shamu. Kaya maraming salamat nga pala sa lahat ng naging buyer namin noon. Nga pala, maisingit ko na lang kung gusto nyo nga makita yung mga videos namin dati, ay pwede nyo nga yung makita doon sa aming YouTube channel. Makikita nyo nga rin pala doon ang mga history at kung saan nga ba galing yung aming mga alagang manok. Kaya enjoy and happy watching! So fast forward na nga tayo, eto na nga at nagkaroon na ng napakadaming Shamu ang inyong Inday Puypuy na higala. Syempre, isa lang ang masasabi ko dyan, lahat na rin ng mga nakabili sa amin ay nagsipagdami rin ang kanilang mga alaga. Syempre, ang ibig sabihin niyan, marami na tayo or marami na kaming breeder nung panahon na yon. Kayo, sa tingin nyo, ano kaya mangyayari kung lahat na lang kayo ay mga breeder at wala na ngang bumibili? So, ayun nga, at si Inday Puypuy nyo ay nagparaya at hindi na nga nag-breed dahil nga sa dami na nagbi-breed. At nang dahil doon ay kailangan nga ulit namin mag-isip ng mga side hustle na maaari naming gawin. Kaya nga, ang pinakauna talaga naming naisip ay ang pagkakambing. Dahil nga sa dami ng damo sa bakuran namin ay nag-isip nga din kami kung ano nga bang hayop ang napakalakas kumain ng damo na pwede mo ring mapakinabangan later on. Kaya ayun, napag-desisyon na nabibili nga kami ng kambing para nga may tagapagmower sa aming bakuran. Gusto nga rin kasi namin sa bagong hayop na aalagaan namin ay hindi na nga kami bibili ng pagkain nila. Or yun na nga, talagang damo lang ang kinakain nila. So ayun, fast forward ulit, nanganak na, nagkaroon na ng mga ilang babies yung mga kambing namin at ito na nga ang nangyari ulit. May nakausap nga rin kami magbabaka sa area din na to at ang pinakasinabi niya, mas maganda magbaka ka rin. Kasi nga parehas lang sila sa kambing na talagang damo lang din ang kinakain. At eto naman kami, talagang nakinig din kasi nga inisip din namin maaari nga din naman namin dagdagan ng isa pang baka ang mga kambing namin kasi nga bilang panimula na rin. Isa pa, wala namang mawawala tulad nga ng pagkakambing namin nung una kung talagang willing ka lang nasubukan ang mga ganitong pag-aalaga. At sa hanggang ayun na nga ay nagkaroon na nga kami ng mga unang batch ng pag-aalaga namin ng mga baka at naibenta nga namin ito at talagang napakaganda rin naman ng kita. Kaya eto nga sa second batch ng pag-aalaga namin, yun yung mga nakikita nyo sa aming mga video. Pinaghandaan nga talaga namin kasi nga nagtanim talaga kami ng napier na para sa kanila. So i-comment nyo na lang down there below kung ano pa yung mga gusto nyong malaman regarding sa pag-aalaga namin. Baka at kambing kasi nga talagang libre yung kanilang pakain. Don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Bye!